Spinning live 20 hours daily, 7 days a week. Alarma sa umaga kasama si Mar Ulete at Verna Malaluan dito lang sa ABN 89.5. Alarma sa umaga. Gising na! Magandang morning po sa inyong lahat mga best friend ha. Good morning! Yes, Maagang umaga ng Lunes. Oo, maaga po ang alarma ngayon. Ang aga ng alarma ha. Oo, kasi meron po tayong mga... Literal na alarm. Alarm po ito talaga. Actually po ay dapat ang alarma alas 4 po nagsisimula. Pero yun po, maaga po tayo ngayon at tayo po ay maagang raratsada ngayong umaga. Yes, no? maaga tayong raraket. Oo, Raraket ba yun? Racket ba yan? Oo. Okay, so mga best friend at isang mapagpalang umaga sa inyong lahat at ito po ang inyong mga kabatang at ito po ang inyong best friend Mar Ulete po. At syempre kasama niyo po ang inyong best friend na Verna Malaluan. Opo Ano yan? At ako pala ay di ko pa na-share. Pakishare mo muna yung ano natin. Ating live. Yung ating live at mamaya meron tayong babatiin Sky itong si Ma'am Cayetano. Ay, oo, binabati natin Ano daw ang ba yun? happy birthday. Mm-mm. Happy birthday! Ngayon, ni Mayor Lani Cayetano at bukas naman po yung father ni Senator Alan, si late Senator Rene Cayetano at ayan, happy birthday. Binabati natin sila ng maligayang kaarawan and more birthdays to come. God bless you all po. Ayun, happy birthday, Mayor Lani Cayetano. Ayun, kaya magandang araw, Ma'am Mayor Lani Cayetano, kay Senator Rene Cayetano. Rene, hindi, Alan. Late Senator. Late Senator Tsaka Rene. ni tatay ni... Oo, si ano yan. Yan ang original na panyero. Yes, si Senator yan. Alan. Si Senator Rene, yan ang original na panyero. Hindi ko malilimutan niya, napakagaling na senador. At napakahusay itong si Karine, kung tawagin po namin yan araw, ano? So magandang morning po sa Cayetano clan. Cayetano couples dyan po sa Taguig City. Magandang morning po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir at Good morning! Monday. Monday grinding. Good morning! Good morning po. Senator Alan Cayetano at Ma'am Lani Cayetano. Ayun. Good morning and happy birthday. Ngayon po ay araw ng Lunes, December 12. December 12. Yes, okay. at binabati natin ang congratulations and a happy festival sa Lambayok Festival dyan po sa San Juan. At mamaya nga po ay masasaksihan ninyo sa ating live sa ABN Vlog Channel yung street dance competition na magaganap mamayang alas 6 ng umaga dyan po sa San Juan. Yes. Lambayok Festival nila ang Lambanog at Palayok at kasama dyan ang Karagatan Festival. Karagatan Festival, oo. Alright, so magandang morning po kay Jim Julius Espiritu, kay best friend, kay Panyero Jimmy at kay Julie Espiritu, kay Nanay Listing. Magandang morning ha. At kay Mamita Ruby Benaventura, magandang morning po Mamita. Magandang morning din kay Ariel Barte. Thank you Ariel Barte. Yan? Thank you. At binabati natin ang good morning ang ating mga listeners na maagang gising na kanina pa. Oo. Binabati ko ng good morning ang aking Mommy D. Oy, magandang morning Mommy D. At sa aking Tatay M. Ang aking mabait na Mommy D talaga. Ay, kamusta ba yung niluto? Masarap at siyempre pagkagaling kay Mami D talagang ubos ko pati tangkay. Mami D. Wala tayong, baka pati naman balat ha? Wala tayong sinasanto pagkabigay ni Mami D. Alam mo naman
napakalaga sa akin ang bawat gulay na binibigay ni Oo, Mami yung D. yung talbos, nadagdagan ba yung dugo mo sa pakiramdam Ay, mo? oo, pakiramdam ko nga ay umabot ang aking dugo din sa dulo ng aking dila. Oo, napakataas na. Okay na, maganda na. At kailangan ko lang ay i-maintain talaga yung mga talbos na yan. Every day. Oo. Hindi ko lang mabigyan si best friend na Telma Petrotska kasi siya naman ay maraming vitamins doon. No? Oo. Maaga daw tayo. Magandang morning, best friend Telma Petrotska. Magandang morning. Good morning. Ano ba ang mainit na mga balita ngayon, ha? Ano ba ang mainit na balita ngayon, mga best friend? Ano nga ba? Bukod dito sa pangatlong araw ng pagdadalamhati ng pamilya Pang-apat na ngayon, Valdivino, no? pang-apat ng Yan. araw na to, kagabi ay pangatlo. Nakausap po natin itong si Kuya Larry, Hilario Valdivino, ano po? Daddy, ang tatay ni Jovit Valdivino. Malungkot po, pero talagang lahat ay nasyak, lahat ay nabigla naman sa pagkamatay talaga ni Jovit. Ano po, Yes. dahil hindi naman talaga, wala naman talagang kamalay-malay ang kanyang mga kababayan, tayo rin, nabigla rin tayong maigi. Kaya, yun nga, tanggapin ang katotohanan na talagang tayo ay, ang buhay ay katulad ng singaw. Maiksi po ang buhay natin. No? Para kay Kuya Larry na matatag at pinagkukunan ng lakas ng kanyang mga anak at pamilya, ay mabuhay ka, Kuya Larry, sapagkat ikaw ay totoong ama na mapagmahal. Isa lang ang sinabi niya kay Jobit. Si Jobit daw ay masyadong maalalahanin. Oo, para sa pamilya. Oo, Breadwinner si Jovit kasi Valdivino. oo. At si Jobit po, sabi niya ay mula noon hanggang ngayon ay hindi kailanman yan naging tamad. Masipag na bata itong si Jobit Valdivino, sabi niya. Yun. Kaya ano po yung ating masasabi dito kapag tayo ay bata pa? Tama itong si Jobit, habang bata pa ay talagang inubos na niya yung kanyang ipon para Para sa pamilya. Ipamahagi. At biruin mo, nakapagpatayo rin siya ng bahay. Oo, diba? Ang laki ng bahay niya. At isa doon sa kanyang tulungan ay itong kanyang mga kapatid na mapagtapos ang ilan. Ayan. Hindi nga lang pala natin natanong kay Sir Larry, kay Kuya Larry, kung ilan na yung napatapos sa pamilya ni Jobit. At syempre, yun ang isa sa ating yan, pinag-usapan ngayon. At yung kanyang huling burol ay sa bukas. Bukas pala yung huling burol niya. At sa December 14 ay ihahatid na siya sa kanyang huling hantungan. Oo, sa December 14. So, yun nga, Disyembre 25, sabi ni Camille Ann Miguel ay hindi ko lubos maisip na makikita kitang andyan. Sobrang hirap ng sitwasyon kung ganito. Nangyari na ang di inasahan, sabi niya, napamura itong si Camille. Buhay ito, sabi niya, magpapasko, magbabagong taon. Sabi niya, mahal na mahal kita, sabi niya, Jobit. Kaya malungkot talaga po ito dahil hindi natin inaasahan itong ganitong mga bagay. Ang tawag ko dito ng isang salin sa Biblia ay unforeseen occurrence. Hindi mga inaasang bagay. Kaya tayong lahat, kung habang buhay pa tayo, ipakita natin yung ating mga mahal ay talagang mahal natin. Yes. Huwag nating iparamdam na hindi sila mahalaga. Kailangan na habang nabubuhay sila, cherish every moment. Oo, with cherish them. every moment. Iparamdam nyo, wag yung sa kanyo iparamdam, nandyan na po siya sa kabaong, iyak-iyak tayo ng todo. Hindi mo nga nagsisisi pinaramdam tayo. dati. Oo, na hindi natin siya minahal, hindi natin na iparamdam sa kanya yung totoong pagmamahal bilang anak, o bilang kapatid, bilang kuya, Ayan, iparamdam na natin ngayon habang siya ay andyan pa. Hindi naman kawalan sa atin na sabihin natin ay Mami Telma, sobrang mahal na mahal kita. Tita Telma, ako'y natutuwa sa inyo, napakabait niyo po, mahal na mahal ko kayo. Di ba? Kapag ganyan po yung ating sinasabi, ay di
ibig sabihin, pero hindi naman ibig sabihin nagpapaalam si best friend Telma. Ang sa atin lamang ay kumbaga parang tayo ay nagsasabi lang na mahal natin si best friend Telma. Hindi naman. Nagpapaalam siya na aalis sa Germany, pupunta din eh. Ayun, ibang paalam naman po yun. Kaya yun po ay isang kasabihan ni Solomon na habang buhay, anin mo ang patay na leon, mas maigi ang buhay na aso sa patay na leon, di ba ga? Kamukha mo nga si Marian Rivera, patay ka naman, edi okay nang kamukha ko si okay nang kamukha ko si Ma'am Elisa May Casabar. Maganda na yan, magandang babae na yan, ha? Kaya yun po, at kita mo si best friend Berna, siya po ay titig na titig doon sa balita ngayon na kanyang tinitingnan. Kaya ibig sabihin po ay masaya na siya sa kung ano siya ngayon. Ako? Hindi tayo magiging masaya kung ano pa yung hindi natin naabot ngayon. Kontento na tayo eh. Yan. Alright. Happy and contented, ika nga. Dinalaw din ni Governor Dodo Mandanas itong burol ni former Batangas Vice Governor Richard Ricky Girecto last Friday, December 9, 2022. Ano po? Oy, oras na natin. 10 minuto na lamang po kami at kami po ay magpapaalam na, mga best friend, ha? Good morning! Oo. At kami po ay lilitar. Gawa ng aming gusto lang makita itong San Juan. Mga sayawan. Sayawan daw San Juan ho ngayon. Oo. Alas 6 daw ang simula. Siyempre, pagka kami hindi umabot doon, ano pa sayawan na makikita mo doon, ha? Kaya kami po ay napaaga ngayon. Kaya siguro mamaya doon na lang tayo mag-live, no? Gandang morning po sa mga taga Tanawan, Santo Tomas, Malbar. Ayun, Malbar, Santo Tomas. Yan. Ako'y naligo naman ba't gayon? Hindi ka siguro nilamig lang ako kanina. Walang mainit eh. Kaya pala kayo magkayo-kayo ngayon. Yan. Ano? Kaya pala kayo magkayo-kayo ngayon, sabi ni best friend na Telma. Oy, mata. Oy! Bukaw na mo! Good morning! Good morning po sa inyong lahat, mga best friend, ha? At yun po, mga best friend, kailangan nating tanggapin at mahalin na ang ating mga hindi pinatatawad na mga kamag-anak o mahal sa buhay. Sapagkat pag sila ay nawala, baka tayo rin naman ang magsisi at parang dinadagukan ang ating puso na hindi tayo nagpatawad. Yan. Kaya aalis na ba ito si best friend Telma? Sabi niya, sige, ingat. Saan ito pupunta? Mukhang nagbalot na rin, Baka sasama sa atin. Baka nga. Kasi baka, alam ko na, baka kasali siya sa mga dancer doon. Ay, naku. Siya yung siya yung Magaling sumayaw queen yan. ng street dance. Magaling yan sumayaw. Kung makita mo, nako. Kaya nga mapipintog ang mga binti niya at hita niyan. Kasi pinag-aralan talaga niya. Yung pinakagusto ko dyan, yung akyat siya sa flagpole. Tapos bigla siyang babagsak. Pababa. Yung mabilis. Split yun, yan. Tapos ang tunog lang sa samente, plakak. Yan. Wala, ganun lang. Walang effort. Kasi nga napaka-pintog ng binti at hita, sanay sa po ito, ha? Si best friend Telma talaga. Iba talaga pagka mapera. Alaga mo yung binti mo, yung katawan mo, ha? Lambayog Festival ay magandang magandang festival sapagkat marami ang activities na makikita natin doon. Asa na ba si Carolina? Baka OTW na daw siya. OTW Hindi natin alam kung anong meaning ng OTW. Baka on the water. Ayun nga, on the on the water o di kaya on the wall. On the wall. Yan, Hoy, nako, ang mga kaibigan natin ay patuloy po na dumadagsa sa lamay ni Jobit Valdivino. Ang dami kahapon, no? Pila talaga yung sumisilip. May pila. Sobrang dami ng tao, no?
Oy, meron bang bagyo? Ano po? Inalis na rin kasi ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang umiiral na tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ng bansa ngayong kahapon ng umaga. Oy. Ito ay bunsod nga ng untunig pagkilos papalayo ng bagyong Rosal. Rosal. Kaya pala nangangamoy yan. Ito ay bunsod ng pagkilos nga ng bagyong Rosal at posibilidad pa itong lumakas at maging isang ganap na tropical storm. Sa ulat ng Pag-asa, muling namataan ang nasabing bagyo sa layong 420 km silangan ng Kasiguran, Aurora, na kung saan ay ipinanganak dyan si Mar Ulete na may layong 455 km silangan naman ng Tugigaraw sa Cagayan. Na malayo naman dyan si Berna Malaluan. Kala ko ikaw yung may malayo eh. Samantala, pinag-iingat pa rin ang Kagawaran at ganun din ang mga Malaluan family at ang Petrotska family na huwag magdalapit sa dagat. No? Ang mga mamayan dahil sa patuloy na pag-ulang dala ng bagyong Rosal ay mas kailangan din lumayo ang itong si Rose at saka si Sampaguita sa mga dagat baka sila ay madala ng agos. Yan. Hindi rin pinapayagan si Telma Petrotska na mag-beach muna. Baka siya ay mahigop ng malakas na bagyo kung dumaan ito. Hindi rin siya pinapupunta sa lalawigan ng Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan at Bicol Region. Ngayon at saka bukas, hindi pupunta dyan si Telma Petrotska at lahat ng mga bulaklak dapat ay ingatan. Kasi yung bagyo ay si Rosal. So hindi pwedeng magpunta si Sampaguita, si Rose at saka si Orquídea. At saka speaking of Rosal, Rose. Rose, bawal kayo sa tubig muna. Maaari ring makaranas ng light to occasional heavy rains ang mga lalawigan ng Aurora na hindi pa narating ni Telma Petrotska, Cavite, Laguna, Batangas o Calabarzon, na kung saan ay dito umiikot si Mar Ulete at ang team ng ABN Vlog at ABN 89.5. At ganun din si Berna Malaluan ay hindi rin siya makapamasyal sa mga ilog-ilog ayon sa balita ng Batangas. Yan dyan sa kanyang nilalayo ang bagyong Rosal ay lumakas pa habang patuloy na kumikilos palayo ng bansa. Okay ka lang lumakas basta't lumayas ka dito. Yun ang pinakamaganda niyan. At saka ang pinaka-importante ay mag-ingat tayo palagi. At huwag kalimutan magdala ng panangga sa ulan. Nagdala kayo ng pader. Dalhin nyo yung mga ninyo, yero, para meron kayong panangga. Yan. Ingat ho kayo ngayon mga best friend. Unahin ko na yung salitang pag-iingat. Dahil marami ngayong budol-budol gang, bubundulin kayo. Pag binundol ka best friend Telma dyan, wala na delikado. ang cellphone mo. Wala na ang wallet mo. Okay lang kung binundol ka at tatalbog sila kasi mapintog ang puwit na rin ni best friend Telma. Magbabounce yan. Pag nabundol mo ang puwit niya. Ngayon, ang ginagawa ng ilan, iipiting ka, 2, 4, 3 na babae. Minsan lalaki. Tapos ang kanilang modus pa po ay maghuhulog sila ng barya. Kunwari lilimutin, ay nahulog. Tapos kakausapin ka na. Yun. Kaya ingat ka, Ate Leonie, pag ikaw ay pupunta ng palengke dahil yan ay kanilang ginagawa lalo na sa mga lugar na hindi natin kabisado. Ingat po kayo mga best friend na sapagkat po ito Ate Leonie, si Consi kasi araw-araw yan sa palengke ay laging namamalengke yan. Siyempre, pagka may namamalengke siya may nagbukas ng pintuan, tingnan mo muna. Bakit sino itong naka-micro-meaning ito na pumasok? Naku naman, Diyan na naman, Ay, nako, ang aking magandang kakang Mina Diaz Lalusin. Good morning, kakang Mina. Nakapag-makeup na siya. Nakapag-makeup na. Very blooming. Alam mo tayo, very blooming dahil may bonus. Naku naman. Bikini me. Naman, kakang Mina. Kakang Mina, bikini man. Kakang Mina, pakinig mo gaari, kakang Mina. Bikini me. Sana all. Good morning, kakang Mina. At gayon din kaya Major Bricks Lalusin. At sa Lalusin family. Magandang morning po, ha? Ay, binabati ko rin ng good morning nga pala aking tita Sally Latiza. Diyan naman yan sa Marawi Lipa City. Marawi Lipa Yes. City. Tita Jess. Hi.
Okay mga best friend, ako kami po ay oras ay 3 minuto bago sumapit po ang 5 ng umaga. Ayun. At, Binabati natin ang maligayang kaarawan ng mga nagsi-celebrate ng kanilang mga birthday ngayon. Especially, binabati natin ng happy birthday si Mayor Lani Cayetano. At syempre, bukas din ay mag-celebrate ng birthday ang father ni Senator Alan, si late Senator Rene Cayetano. Ayan, binabati natin sila ng maligayang kaarawan. God bless Happy you all. birthday! yan po ang kumbaga ay nagse-celebrate kinaano pa lang ngayon ng kanilang kaarawan. Sino yan? Si Senator, si Mayor Lani Cayetano at saka bubukas naman si late Senator Rene Cayetano. Ayun. Ayun. Okay, magandang morning po kay Yuri Ulete kay best friend Mingay. Mingay na pati. O yan, Bilingay. Good morning! Magandang morning ha. Thank you so much at kay Mami D, salamat sa maagang pakikinig ha. Thank you so much sa Tatay M. Okay ang lapat ng sapatos. Ay, hindi. Pera yan. Okay, ilapat ng sapatos. Oo, Okay ba? pera. Bukod doon, bumili pa siya ng sapatos, ha? Bili pa uli. Tatay M ha, Tatay Manny ha. Ay, maraming thank you po. Thank you very much. At kami po ay masaya na kayo ay laging kasama sa umaga. Pero it's sad to say goodbye for now. For the meantime, we have coverage. We have agenda. Titingnan lang namin itong At lambayo. San Kasi Juan. first time kong... Ako din. first time. For the first time di pala, in my second time life. ito. Second time. Kailan daw kakaiba ngayon? Oo, yan. mas pinabongga yata ngayon, no? Oo, titingnan natin po yan. Oo. Ano yan? So, abangan nyo lang po kami. Angeles, magandang morning. Good JB morning. Angeles, magandang morning sa iyo ha. At nako, magandang morning sa lahat ng mga nakikinig kay Mylene Olete. Mylene, mga kaibigan natin at mga kamag-anak natin. Aday Clan, Oletes Clan, thank you ha. At mamaya po mga best friend, mamayang alas 6 ng umaga ay antabayanan nyo po ang ating live at doon nyo po masasaksihan ang mga magagaling na street dancers para sa kanilang street dancing competition para po sa kanilang ginaganap ngayon na Lambayok Festival Oh, yan. sa San Juan, Batangas. Abangan nyo po kami dyan. Alright mga best friend, nako talagang kami po ay kailangan na pansamantala munang magpaalam. Gising na! Alarma na! Si Linggay ay gising na at may mga pasok ang mga bata. Oy! Tatay Tasyo, gisingin mo na si Ono at saka si Atasya. Nako ay si Kim kanina pa naghahalo ng lumi ha. Alright, bye-bye everyone. Maraming salamat at kita-kita ho tayo mamaya. Meron ho kaming papasyalan at pupuntahan. Kailangan lamang po ng maaga mga best friend. Ano? At sabi nga po ng aring si Solomon ay pasalamatan natin po ang mga araw, bawat araw sapagkat every gising Is a blessing. Hashtag Blessed Monday po. Hashtag Blessed Monday po ha. Kung paanong mataas ang langit at malalim ang lupa, gayon din ang puso ng hari, hindi ito kayang saliksikin. Yan ang sabi ni Solomon. Alisin mo ang masamang tao sa harap ng hari at maging matatag ang trono niya sa pamagitan ng katuwiran. Kaya lahat ho ng mga taong masasama ay kapag nakapaligid sa isang namumuno, sumasama rin ang namumuno. Nagsasaper po ang namumuno. Ano ho? Kaya dapat po ay lahat ng tagapayo ng isang hari, mayor, presidente ay dapat ay mabubuti para hindi magsaper ang bayan. So, maraming salamat sa iyong pakikinig, paghabol sa aking kamag-anak, Jeng Aday Canlog. Maraming salamat sa Aday Clan, Balbuena, Trosilia, Esteves at Peña family, Rojas family, mga kamag-anakan natin. Aday Clan at Oletes Clan. Thank you, mabuhay kayong Thank you so much at maraming salamat po. Ako naman po yung best friend Verna Malaluan na nagpapaalalang everyday may not be good but there is something good in everyday. God bless us all. Mabuhay po tayong lahat and happy Monday. Start your day with a smile. God bless us all. God bless us all mga best friend.
buhay ay maghahanap buhay. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Halik ang mai